This is Blocks 2, 700 pieces isang box. Ang presyo nito is 170 pesos. Tinanong ko kanina sa hardware, ang presyo nito is nasa 600. So kung may upcoming project kayo at planado naman, bumili na kayo in advance sa Orange platform o sa mga online platform. Pero dahil most of my project is planado, so binibili ko na most of materials in advance. Malaking difference, di ba? 170 versus 600 pesos. Bumibili lang ako sa hardware normally kapag may mga nakalimutan akong bilhin at kailangan ko ng gamitin. So, tumatakbo ko sa hardware. So, yan ang tip for today. Follow for more para sa mga DIY tip para sa home improvement.